Oh, daan ako rin plaza. Asa man mo? Isog mo ka mo. Bisa pagpila mo kabuok, dito mo trasan no. Nawari da, dali na mo rin. Isog mo ka mo. Suwad, kung hadlok na dali mo, ako rin na yung na. Ring, gating. Jacket kong pink. Nahod, diyan ka silpon. Ako na ha. Sige, sige, huwat ko na rin. Pantay kita ha, ini mo dong. Sige, sige, sige. A few moments later. Ikaw itong na katawag ng migo nga nangagit itong subagay. Oh, sige ba kay yung jacket gabi ko na tagigon ka. Ikaw itong migo na eh. Ito ang sorry, gindakan doon ang dungan to. Anong bagay? Yan, huwag mo na pare. Yan, ikot ang kita naman eh. Kaya pare, naman tinitawag ka na dungan to. Ikaw, ikaw ba? Run.